Great day mga bossing! Sa video na to, sasama namin kayo sa madalas naming bike destination ni Mrs. Sa tuwing magkikrave kami for street foods, gaya ng kwek-kwek, barbecue, siomay, shawarma at kung ano-ano pa. Sama ka? Tara G!
dito na nagtatapos ang pasyal ride natin dito sa Floridablanca, Pampanga. Siya nga pala mga bossing, kung bago lang kayo sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating pasyal rides. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Ako po si Jack Manuel na nagsasabing, live to ride, ride to live. Hanggang sa muli mga bossing, this is Jack TV, signing out.